Magandang umaga mga boss. Dala-dala mo yung Alfonso dito. Dito kami sa Riverside, Daraitan. Ito yung tubig. Napakagandang lugar. Ayan, no? Oh, ayan mga boss, kung gusto mong pumunta dito, napakadabis. Yan, napakaganda dito. Ayan, no? Kita nyo naman. Tingnan mo sila, may Alfonso doon sa ibabaw. Yun. Oh. Yan. Oh. Oh, Jocelyn, ano masasabi mo sa lugar na ito, Jocelyn? Tinatanong nga. Napakaganda po ng lugar. Yan, Tingnan nyo Jennifer. naman. Kulay green ang tubig. Yan. Sabi ko sa inyo, mga boss, maganda dito. Oh. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito sa Daraitan, Riverside. Yan. Napakaganda. Kung gusto nyo umakyat ng bundok, ayan bundok ko, yan inaakyat nila. 4 na oras daw ang akyatin yan. Yan o. Makita nyo naman. Yan, mga boss. Makita nyo dito o. Yan o. Yan o. Napakagandang ilog. Malinaw. Yan o. Saan pa kayo? Ayan mga boss, maraming salamat sa panonood nyo ng aking channel. Sa ulitin, maraming salamat mga boss.